natin i-solve kung paano paano diskarte nito. Hindi naman kasi ako magaling sa dikitan ng mga stickers eh. Okay lang yung sa registro, pero when it comes about sa mga ganito, parang nakakatakot, nakakamilig yung kamay. So try natin guys, ibato. So ito guys, yung spot na napili ko sa side. So parang okay dito eh. Anyway, madali na naman mag-adjust ulit pag hindi type. So lalagyan natin ng wipeout para siguradong malinis yung kakapitan. Ano naman to sa aking experience. Sana maganda maging kalabasan nito, Topsy. So sa mga nanonood dyan, maganda guys mag-invest kayo sa microfiber katulad ng mga ganito, pero yung malinis sa mga pang-buff tsaka polish, kasi nag-ano rin ako ng botany wax at mga iba-iba pa, polynite, wires. So iba talaga pagka maganda yung panglinis nyo para hindi makagasgas. You can watch everything. So yan. So I try to put this here. Diba? What do you think that it will? Like that. Tingnan natin dito. Maganda makaka. Kaya dito Ate Kimi kung maganda.
So yun guys, sana may natutunan kayo sa aking video about stickers, emblem, tapos yung pahabol ko tong Stepboard ni Honda Beat. So yun guys, thank you for viewing, and don't forget to like and subscribe to my channel, and don't forget to turn on your notif bell. Stay safe guys, and God bless.